Good morning guys! Happy Sunday! Today is July 9. Alis kami, mag-breakfast kami sa somewhere in the city. And si Jan, pinik up lang yung mga boys, kilalay. Then, imimit na lang namin sila kung saan kami mag-breakfast. And si Holly, nabihisan ko na. Patayin ko lang yung mga ilaw dito sa banyo. Saka dito. Pinatay natin dyan. Si Holly nakabihis na. Lahat naman ready na ata. Kunin lang natin itong phone ni Sissy kasi kanina pinaglaruan to ni Arlo. And gamit ko ulit ang bag ni Sissy Race. Kasi alam niyo na wala tayong bag. Dito ka sis. Yung ano nangyayari sa'yo. Okay ka lang? Ano? Hindi po yan ang suot niya kanina. Very, very nice yung suot niya kanina. Very tiny. Very tight. Very tight. And then, yung kakainan kasi namin, eat all you can. Tapos pinalitan niya kanina. Parang siyang nasa Europe na. Kanina guys, very tight dito. Makikita niyo yung kanyang abs. Hindi raw kasi kakain ng marami. Hindi kaya, guys. Pinalitan niya talaga. Ang ganda ng suot niya kanina. Makikita niyo sa vlog ko ano yung opening vlog niya. Hindi ko na Ay, hindi mo napakita? Hindi mo ba na witness ang aking karanasan? Situation. Grabe yung situation niya kanina. Hindi niya alam kung sino ang kukunin niya. Lahat umiyak. Ayaw sa akin. Sa kanya lang. Lalo si Arlo. Grabe si Arlo. Hindi siya huminto. Ayaw niya talaga simula ang haba ng iyak niya, ang dami niyang luha. Ang dami, hindi siya nauubusan. Hindi, mga oras din siya, di ba? Pag nawawala sa mata niya si mami niya, iiyak siya, tapos babalik siya, tapos tatawa na naman. Tapos mamaya naman, iiyak na naman siya. Lumagdag pa yung panganay ko. Tapos I can't hide my pants. Where did I put my pants? si Daddy po. Diyan lang sa cabinet mo. Kawawa siya kanina as in yung dalawang bata. Tapos buti lang si Ayla, lumapit sa akin. Kung ano na lang ginawa ko kay Ayla. Si Arlo hindi. Dito lang talaga si Arlo. Grabe ang Nag-ana ako kasi para Ayan, iba talaga yung aking, hindi pala niya nakita. Ang ganda ng outfitan niya kanina. Oatmeal yung very kanya, tight kasi yun. Tight Open, talaga. Open pa dito. Pang-abs na, pambali na yung tiyan niya, sis. Pero hindi. Hindi kaya ng powers. Madaming kakainin. Madami. Matatay mo kayo doon? Oo. Sarap din. Masarap, oh. Ako din. Huwag kayo mag-alala ng dami nila. Daming space. Malalamon tayo doon. Ayan si Holly. Ayaw niya magpatali. Same yung tali means tie your hair. Ayan. Ito po. Grabe po yan. Grabe po yan si Boy. Ayan na siya, sis. Iiyak na naman yan. Diba? Ayan na naman siya. Ano na bang problema natin? Bakit ka ganyan? Same ang damit nila ni Ayla. Ang cute ni Ayla din. Ito pala yung outfit natin, guys. Oh. Ayan. Nakangitad tayo na top. Tapos, etong coat. Tapos, may pabalahibo ang coat natin dito. May heat tech din ako sa ilan kasi malamig ngayon. Ayan. Tapos, kahit yung pants ko, from Uniqlo din yung heat tech niya. Okay? Tapos, mag-boots lang ako. Guys, dito na pala kami sa, ano bang tawag dito, guys? Yamcha. Nakapunta na pala kami, pero sa city naman yun. Ito, somewhere in, malapit sa Bernard. Kung saan kayo ay, ayun na yung Sarah, nakita ko. Bankrupt may bingo. Mag-ano kami, mag-shopping or mag-window shopping. Hinihintay lang pala namin si Jan, tsaka yung boys. Malapit na sila. Lychee. Malapit na, so hintayin namin siya. Dito tayo. Ayan, ayan yung mga bata. Mga batang bahil. Wow, Baba, you know how to use the chopstick? Meron kami, ano to, wonton, di ba? Wontons, yeah, fried. Tapos, pan fry, dumplings. Malapit na yun sila dyan. Gusto ni Dan ipatry to kay Jan. Kasi si Jan, di ba, iniiwasan tong mga pagkain. Why you want? Asa na yung ating Mag-order kaming fried rice. Yeah. Thank you. Just one day. Mango for Holly. I'll take that. Thank you very much.
I'll take that one, sir. Thank you. Thank you. Ayan, mango ang order ng mga kids. Ako nag-coconut water. Nice, Baba? You like that? Dito na sila. Yan. Go sit next to Holly. Gusto nyo lang mag-hi. Han, try this one. It's good, Han. Prawns. This is pork. Pork, Han. Just try. Ito talaga, naiinis ako. This smells so good. Sak! Si Jan, ayaw niya talagang tikman. Never daw. Ayan na. Ang sarap nito. Yeah, just here. Thank you. Lagay siguro natin to. Sa akin to, wala nang siguro. Oo, wala. Yum! Han, come on. Ayan, just try. So far, yung natikman ko is yan. Lahat masarap para sa akin. Isa kumakain ng dumplings. You want fried rice? Yeah? Alright, go. Ayan, may fried rice na tayo. May squid. And may dumplings. And then, eto yung ribs. Si Sa kumakain. Si Kuya, itatry niya pa lang yung fried rice. Guys, tapos na pala kumain. Dito na kami, oh. Magsha-shopping on sale dito sa Zara. Bankruptcy. Again and again. Wala kayong bata, nag-bounce sila. Ay, long red tayo. Oh my God, bawal pa ako sa dress. Ganda! $50 na lang yung ano nila, eyelet. Wow. Ganda day pambali. Ang ganda ng mga trouser. Ang ganda ng mga kulay nila. Ganda. Ito, oh. Busy yung isa doon, oh. Nagtatry na pala ako dito sa Zara, guys. So, ito yung first na na-try ko. Yung parang siyang polo na may pagka-crop na konti. Tapos, ito yung pants niya. Ayan. Mahaba siya. Dapat So, dapat naka-heels ka dito. And ito yung isang trouser na sinukat natin. Meron akong sinukat na isa. Ito. Pero sobrang laki niya sa akin. Large kasi to. And ito naman, small. Small siya. High waist. Pero parang medyo carry naman. Ayan. Kaso, sobrang haba niya din. So, dapat naka-heels ka dito. Or paputulan. Pero maganda siya, no? Gusto ko yun. Wala pa akong ganitong kulay na trouser. And pa-wide siya. Ayan. Bagay din siya dito sa nakuha kong polo. Ayan. No? So, we'll see. Tapos na kami sa Zara, guys. And ako, kukuha ko ng etong original cream puff. At saka strawberry. Taro chiffon slice. Dito kami sa Mr. His. Si Ray's kumuha ng hot chocolate. Thank you. Have a lovely day. You too, thank you. Ayan na. You will have hot chocolate, cheer here, and cake. Cake. Masarap. Binila ako ni Manay ng taro cake. Chiffon cake from Mr. Cheese. And kanya. Masarap yan. Na-try mo na ba yan? Hindi nga. Pinatry niya to sa akin kasi masarap niya. Masarap yan. Ay, oo. Diba? Yan yung lagi natin binibili, guys. Ay. Last time kasi na bumili kami dun, sabi ko, itry ko yung ito chiffon next time. Kaya lang, ang laki kasi nito. Sure tayo nito ha, masarap na yan. Bilang ko yung Johnny Boy. Kaya, mag-umpisa niya yan? Gusto din niya ng kids. Mahilig siya sa puff eh. Oo nga, bilhan ko din si Dan. Kawawa naman. Pag-dessert natin mamaya. Sa bahay lang kami mamaya. Sarap. Wala kaming dinner reservation. Look at this. Taro yan, di ba? Oo. Sige na. Tulungan mo ko dyan. Dalawa. Good ka. Hindi na. Tapos na ako dyan sa ano. Alam ko na yung lasa niyan. Ito hindi ko pa alam. Taro. Chiffon. As in yung pangalan niya kasi talaga chiffon cake. Wala kayong chiffon cake sa Australia. Sponge cake kaya yung sa kanila. Tingnan mo. Masarap.
Hindi siya matamis. Hindi din matamis. Tingnan mo. Ay, naku. Ewan ko na lang talaga. Ito yung Bigat carrot. sa mouth. Makasalanan. Ay, hala, paano na yung calories? Good luck sa aking abo. Uy, masarap! Wala Masarap. siyang wala siyang, parang walang asukal. Masarap. Yeah, masarap siya guys. Oh, in fairness sa mga foods today. Masarap ng mga try natin. Yeah. Alam mo to? Ito yung nakakataba kasi hindi mo alam kung Kaya- kailan ka mag-stop eh. Makasalanan, delikado. Kailangan ikulong. Uy, masarap. Papakulong kita. Really good. Really good. Sobrang sarap. Sobrang sarap. Pati ito. Kasi yung outer niya, di ba, crunchy. Crunchy. Ang dami. Oh, hindi siya matamis. Yeah. Yan na yung makasalan na cake. Hindi mo alam kung kailan ka mag-stop kasi parang wala lang. Kahit ulit, sunod-sunurin mo. John, Dan. Yeah, bibili pa kami guys para sa mga boys. And Mr. Cheese pala to guys. Ayan, Mr. Cheese pala siya. Akala ko, Mr. His. Sabi ko kay Race, Mr. His ba yun? No, Mr. Cheese. Kasi tingnan niyo, hindi ko nabasa yung cheese pala yun. May pa-C. Parang C, yung C niya, ginawan cheese. Iba na naman yung destination namin. Welcome to Manura. Dito na kami guys. Kuha lang siya something dito. Something. May gagawin to si Sissy. Guys, wala akong pera pero tingnan lang, nakakapuno na tayo ng isang basket. Wala yung pera ha. Bahay na pala kami guys. And ayan si Tito Jan. Binibigyan si Ayla ng snake. Oh my God, that's the biggest one. It's scary. It's a snake. Who gave you? Tito Jan. Yeah. Snake. It's pink. It's rainbow daw. Ito-try ko pala to guys na meron ako ito, yung Berry Glow. Ito yung nabili natin. Na-TikTok ko to guys. Ngayon, ito-try ko tong coffee ni Sissy. Kasi sabi ni Sis, kasi hindi ako ma-coffee, pero sabi niya sa akin, magugustuhan ko raw to. So, ito-try ko to. If magustuhan ko. Kasi hindi talaga ako ma-coffee. Pero sabi niya, hindi raw siya yung strong coffee. So, try natin. Ano mo, di ba, cold? Oh, i-cold ko siya. Ano ko muna to? I-dissolve ko lang siyang konti sa mainit na tubig. Special yung cup mo. Oo, ang ganda. May pag-gold. Initan niya ako ng konting tubig para ma-dissolve lang to. Ito, super masarap siya, guys. Ito, gustong-gusto ko siya. Pero sabi ni Sissy, try ko rin yung coffee. Masarap daw yung coffee. Pero para sa kanya, hindi siya yung strong, no? Na coffee. So sabi niya, magugustuhan mo na yan, Manay. Kasi hindi ako makopi. Nahihilo kasi ako sa kape. Hindi ko alam kung bakit ako nahihilo sa kape. Bakit ako nahihilo sa kape? Bakit? That's good. Pag sinabingin, kasi nakakaling yung kape. Okay. Oo, nahihilo ako sa kape pag umiinom ako ng kape. Tapos ang tagal niya mawala sa akin. Kasi yung iba kailangan din ganun yung kape para mag-start na. Oo, parang may energy. Oo, hindi ko kailangan ng kape. Pag uminom ako ng kape, ang hina-hina ko, tapos nahihilo ako. Yeah, iba yung ano. Iba yung effect ng coffee, kaya hindi ako nagko-coffee. Pwede ako sa mocha, pero yung hindi, yung basta hindi walang caffeine siguro yan. Sus, ito masarap mabango. Sampu ang ano nito. Sa TikTok nga guys, na ano ko to. Naka-follow kayo sa TikTok ko. Nahul ko to. Ang dami kong binili nito. 10 nito. Tapos sa isang pack may 10. Tapos same din sa coffee, 10. So guys, thank you Sissy Ray. Dissolve ko lang ito dito. Yeah. Yung iba, ginagawa ko ganito sa Korea, pero ayun, ay wow. Social talaga ng ating pa-coffee.
Ewan ko lang kung hindi ko ito magustuhan. Uy, ano yan? O, machi-machi. May RR. RR, wala So, ang pangalan mo ngayon, Rona. Rona. Na-dissolve ba agad? Oo, nalisaw. Sabi So, niya, gusto mo bigyan kita ng ice cubes tsaka cold water? kaya ano ko, try ko muna ng ano. Try mo? Sobrang tamis. Lahat? Malamang, dami. Sobrang tamis, babe. Ang konti lang ng tubig, malamang. Thank So, you. cold ka or hot? Cold ako, babe. Thank you. Kasi kaso Uy, ako ang bango dito ni ba? Sissy. Ang bango! Ang bango siya. First, ang bango-bango niya. Pero hindi ko kaya. Yes, please, babe. Hindi ko kaya ganun. Sobrang ano, tamis. Sobrang, konti lang kasing tubig nun. Pero sabi niya kasi masarap para, kasi mahilig ako sa coco. Sabi, parang coco lang tumanay. Milk tea, yan. Milk tea. Coco kasi ang brand dito. Ayan. Ayan, thank you, Sissy. O, diba? Ewan ko lang kung hindi ko ito Gusto mo magustuhan. ng whipped cream? Ano? Dami ng calories ko talaga ngayon. Ngayon, lapit niya. Nagbawas na rin. Ganyan mo ang sugar. Ayan. Sa mapagaw tayo nito. Ang lamig agad. Oo, no? Parang hindi coffee. Di ba? Oh, so gusto mo? Parang milk tea. Yeah. Ayan. Malamig na ba? Hmm. Ayan. Parang hindi nga coffee. Kaya nga. Oh, sige. Oh, diba? Diba? Bigay niya sa akin ito, oh. Oh, parang siya hindi siya coffee. Sabi niya kasi, sinabihan niya, kung manay, magugustuhan mo tong kape. Kasi hindi siya lasang coffee. Kasi alam nila, hindi ako nagko-coffee eh. Ito, dala ko to. I-exchange ko sa kanya. Kasi marami ako nito. Dala ko to. So, palit kami. Thank you. Palit tayo kay Berry. Kasi gusto niya rin si Berry. Ang Yeah, favorite ko masarap si to. Berry. Sarap Kung hindi kayong mahilig sa coffee. Pero eto, pwede ko to Pero sa... pwede di ba dalawa yan yung sa morning? Sa tapos morning, gabi? tapos sa gabi. Yeah. Pampagandang tulog daw yan. Sarap to guys. Bango pa. Mag-ano ka na, ilagay mo na para ma-dissolve na dahil dun sa ano. Mamayang gabi pa yun after ng ano. Oo, Yeah, para sige. maano na. Pwede din. Malamig. Pero ang kape ko sa umaga malamig. Kasi hindi ako maano, mahal. Lalaro yung dalawa dun, oh. Lalaro sila dun. And magluluto kami tonight. Wala kaming planong mag-dinner kasi lagi kami nasa labas, di ba? Kanina, ang dami namin kinain. Thank you, Sissy Ray. Kumain kami sa ano, sa Chinese, di ba? Si Danny Boy ang nagbayad. Ang sarap. Tapos, ano pa ba? Magluluto tayo ng sausages, di ba? Tapos, tapos mashed potato, yun lang. Tapos magsisisig si Sissy. Tapos tinanong niya pa ako kanina, gusto mo ba naman nagsabaw? Sabi ko nagsabaw, miswa. Mag-miswa pa kami. Yabang-yabang. Simulan ko na to. Magtulong pa yung ano ko. Mangki ko. Gusto ko dong. Ay, naalala ko merong nangyari nito. Ay, dito guys. Ang ganda nun na i-vlog, no? You don't like it, huh? That's really good. Binilan sila ni Race ng puff. Yeah. Try it. Good. No, it looks so good, Han. It's like cream. Yeah, cream puff. It's good. Yum, yum. See, you like that. Nice. What do you think, Han? It's cream. Oh, it's so good. Australian. Yes. You like it? Johnny boy? Yeah, it's good. Tito John. Kay Tito John. Guys, tapos na kami magluto. And nandito na pala yung The Warrens. Andun na, oh. Nagluto na kami ng sausages.
eggs, mashed potatoes. Ayan yung dinner nila. Mashed potato, wait! Where's the mashed potato? Ah, nandun na? Okay. Pilipino to. Ah, wait. Beba. Thank you. Welcome. Chicken salt. There's no chicken salt. What do you want, Kuya? Rice? Fork? Okay. Di ba sabi mo? Uy! Hindi ganyan ang sabi ko. Di ba? Tabayin ako? Hindi na ikaw ang pinapaano ko doon. Sino pa? Tayo-tayo lang yon. Kain na kami. Sina. Kain na kami, guys. Ayan ang sisig ni Sissy Race. Kalamansi, may suwa. O, diba? Okay, come and change na, baby. Guys, kanina pa kami tapos kumain. Nag-live kami sa TikTok doon sa TikTok account ni Race. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in our next vlog. Good night. Good night, Kuya. Good night, Zah. Good night, guys. Cause I think I do want you next to me.